pangit na talaga yung ano. Hindi si Papang pangit. Pangit yung, pangit yung ano. Si Arlo na ginawa ng aso. Ginataang kalabasa with sitaw and talong. Update pala sa cable, sobrang sulit na sulit yung cable. Ayan siya, yung shower caddy na ganito na ano lang sa shower. Hi! Hello, good morning! Good morning, guys! So, today is actually November 22, 2019. Today is Friday! And today is actually, ano ngayon? YouTube payday. Pero mamaya, kukuha tayo ng sahod. But, hindi tayo shopping. May, papakita namin sa inyo mamaya. Mag-upan daw niya, paano? Sa hapon. Pero pupunta ko kay mama mamaya kasi check natin yung mata niya. Kasi si papa hindi siya pwedeng sumabay sa akin kasi nga meron kaming JNT ngayon. Ang JNT, ang pick up niya is minsan alas 5 na ng hapon. Kaya hindi pwedeng iwan dito sa bahay. So, ayun, mag-uumagahan muna tayo, guys. Pero maglalaba ako maya-maya. So, ayan. Pangit na talaga yung ano. Hindi si Papang pangit. Pangit yung, pangit yung ano ng camera sa likod. Ayan, mag-umagahan tayo, guys. So, si Agri nagbihis kasi ano yan kay Ashi sa labas. Tapos, bangko naman, diripit kasi batang. Diripit. Ang pangit na talaga ng kuha, bay. Tapos, may aircon pa sa kanya damit. Hindi pa tapos si Papa mag-pack doon. And eto, kamote. Kasi kagabi to, kakainin namin ngayon kasi sayang naman. Si Hagrid lang niya magbe-bread. At saka yung favorite niya ngayon, ayaw na niya ng milk. Gusto niya ng Milo na malamig. So, ayan. So, kain tayo. Let's eat. Ready, guys. Papa. Wala kutsara pa, gamay. May kutsara. Nagano yan nagguli sa labas. Hindi siya magdidilig ngayon kasi umulan kagabi. Sobrang lakas. Lakas ng ulan kagabi. Uy, wala ng kape. Ha? Kilat. Nang kilat? Kidlat. Wala na. Ilag na lang balidos. Ay, isakbo. Isa ran na siya. Tulad. Tulad din natin. Sida yun. Doon pa ni? Ito na. Wala na palang kape. Ubos na. Alam nyo yung isang mug nito, ano na naman, yung malaki. Nabasag na. Yun yung ginagawa niya. Ginagawa mo. Si Arlo. Si Arlo na ginawa ng aso. Hello guys! Good afternoon. Off muna natin yung aquarium kasi may ingay yung pump. Lunchtime na and nakapag-upload ako ng video, dalawa yun sa main channel saka sa second channel. So, panoorin nyo yun. Maganda yung sinare ko doon about sa kung paano kasi nag-DIY kami ni Papa ng box na pwede ka rin mag-picture. So, panoorin nyo yun. Nakalagay yung link sa baba, yung second channel. And then, si Papa, nagluluto siya ngayon ng ang luto mo pa. Ginataang. Pihin mo? Ginataang kalabasa with sitaw and talong. So, yan yung niluluto niya ngayon. And then, mayroong yung dried fish na yung maliliit na isda, yung favorite namin. So, and then yung isa naman, busy siya. Ano yung ginagawa niya dyan, no? Naglaba kasi kami ng mga punda pero parang hindi nakikisama yung araw.
Dahil feeling ko hindi talaga maano yung mga punda at saka yung mga bed sheets. Kaya hindi ko alam kung mag-ano siya. Oh, ayan. Ay, magamay pa na pa. Tapos yung isda na, hindi pala yung isda na ano ko, sinasabi ko, iba pala yung isda na nabili ni Papa. So, hindi pa masyadong alam ni Papa lutuin to. Ayan. Kanino yun na yung HP la? Kaning gamay? Kaning may 1.5. Thank you lang. Kapag labaan na. Hello guys! Good afternoon. Ang pangit talaga ng pag ganitong oras. Ang pangit ng lighting. Pangit ka rin. But anyway, kahapon hindi ko natapos yung vlog kasi hindi ko sure kung nag-vlog ako kahapon. Hindi ko sigurado. Pero anong tawag dito? Pero kahapon nung umalis kami, and then may binili kami kahapon kay Ashi, and then hindi ko napakita kasi gabi na kasi yun eh. Today pala is Saturday, November 23, 2019, and ayun, umalis na ako kanina. Hindi na ako nag-vlog din kanina kasi nagpa-check up kami ng mata ni Mama. So, pinaanuhan ko siya ng eyeglasses. So, pero ano pa yun, makukuha pa yun ng 5 to 10 days ata. Kasi i-order pa sa Manila. My God, Lord. So, kaya medyo na-busy ako kaninang umaga. Hindi na nga ako tag-isa. Tapos, hindi na ako vlog. So, anyway, so, pakita ko sa inyo yung nabili ko. Asa to akong buwan pa. Akong gibili nga, ito. Bumili ako ng extension wire kasi nga, simula nung meron na yung, dun sa TV, yung, anong tawag dito? Yung cable, kasi nagpakabit na kami ng cable, diba? So, update pala sa cable, sobrang sulit na sulit yung cable. So, dahil may ibang saksakan yung box niya, tsaka yung nagkulang na kami. So, yung Christmas decor namin, hindi na siya nag-on, yung isa lang sa table. So, bumili ako kanina dun sa Unitop ng extension wire, 85 pesos lang. And kahapon, eto, binila namin si Ashi ng, dyan kayo. Medyo pangit nga lang yung lighting. Wait. Kasi kahapon, bumili kami ng ni Ashi. Ito lahat sponsored by Sis Ruby. Maraming salamat sa pagmamahal mo kay Ashi. At syempre sa amin na rin. Sobrang thank you. So, siya nag-sponsor ng
So, eto, binilhan namin si Ashi. Mayroon ako nakita kahapon na higaan niya, kaso hindi ko siya gusto yung kulay at walang iba. Konti lang kasi yung pet shop dito sa amin eh. Kaya nahirapan ako maghanap. So sabi ko, why not bumili na ako ng una na ganito. And sobrang comfortable niya. As in, sobrang comfortable niya talaga. 169 lang to. Bumili ako ng ganito as, I think 70 ata ito. Mahal, no? And pag naliligo siya. And then, konti lang yun naman yung nabili ko. Ayan siya. Yung shower caddy na ganito, na ano lang sa shower. So, yan, binilihan ko ng ganito. Mas okay siya pag ganyan. Yung si Hagrid lang, yung shampoo lang niya, ay yung sabon niya, medyo maano. Tapos, eto din, binili ko to kahapon, 25 pesos. Plano kong bumili pa ng ganito. Medyo mahal nga lang siya ngayon, 25 pesos. Pero okay rin na. Para sa lagayan ni Hagrid ng mga crayons niya. Mas maliit kasi to. Yung puti niya, medyo malaki kasi. Hindi niya masyadong binibit-bit. Kaya, ayan. Tapos yung aking mag-ama. Nandito. Kakape kami. Can I see? Wow. Malaver. Ayan. Bumili siya ng photo. Hindi ko lang. Bumili siya ng photo. Ano to? 5 pesos pa. Isa. Grabe yung cheese, oh. Ang nagalit sa cheese. Galit na galit yung cheese. Ayaw niyang mag-melt. So, dito kami sa labas, guys. Ayun, may mga sinampay pa ako dito. Medyo basa pa tong mga towel. At saka, ayun. Wow, So, talaga. tanaw si Ashi. Saan na nagpunta yon? Tapos, ayun, sobrang salamat talaga Sis Ruby sa binigay mo blessings. Binigay mo blessings. Sobrang salamat sa mga advice. And sabi niya, wag daw sabihin yung name niya. No need to mention daw yung name niya. Pero feeling ko, yung kailangan sabihin. So, kakape lang kami. Oh, ito ba na nakikita na? Nakikita na. Ano pat mong kagputo nga naman, di banana cake? Hindi mo po. Mayaman ka? Yaman namin. Mayaman ka? Yaman mi. Ay. Oh, bi. Oh, Mabangko man sila dito. Hmm? Ako sila mabangko.